Sino dito ang merong alagang aso? Talaga? Lalaki, babae yung aso ninyo? Yung aso ba ninyo nasa loob lang ng bahay? O siya yung tipong klase ng aso na tagapagbantay ng bahay at nasa labas siya ng bahay? Anong klaseng aso? Oh. Anong breed? Wow. Alam niyo ba, kahit di niyo po tinatanong share ko na lang. Kahit wala kayong pake. Dati, takot ako sa aso. As in, sobrang takot na takot ako. Hindi ako makalapit sa aso. Yung tipong nanginginig ako kapag nakikita ko nang lumalapit sila sa akin. Tapos, naalala ko pa nun, si Shai, yung isang DJ dito sa Love Radio dati na nasa ibang stasyon na, dinala niya yung aso niya. Dito mismo sa tapat ng MBC Media Group building. That time, MBC pa. Dinala niya yung aso niya. Tapos, kasama ko pa nun si Laika Barista. Aba, kaming dalawa ni Laika Barista. Hindi namin alam kung paano namin nagawa yun, pero bigla na lang kami nakaakyat ng pick-up ng DZRH. Ganun yung level. Until such time na sabi ko, bakit naman ganun ako? Bakit naman ako takot na takot? Di ba, ang cute naman nila. Di ba, friend naman sila ng human being. Bakit hindi ko try na i-conquer yung fear ko? So, dumating yung time na nagtatap-tap na ako ng aso. Oo. Tap-tap, pat-pat, ganun lang. Alam mo yung parang hawak-hawak lang. Hanggang sa yung hawak-hawak na yun, naging parang himas-himas na. Tapos, after nung himas-himas, nakakakarga na ako. Tapos after nung nakakakarga, isang araw, bigla na lang, sabi ng nanay ko, may aso na raw kami. Tapos yun na, nagkaroon na ako ng aso. Tapos kanina, na ma-share ko lang yung isang aso namin sa bahay. Pinamate namin. Mga pom to. Alam nyo ba yung breed na pom? Pomeranian. So, ito yung mga cute na maliliit lang. Tapos may size na teacup, ganyan. So, ganun yung pom namin. Tapos pagdating nung girl na pom, ay grabe, hindi na siya bumitaw. Sabi nga namin, ibang klase, humabol talaga sa Valentine's Day, yung magyog. Tapos first time ko makakita ng ganun, yung mating ng dalawang aso. Tapos sabi ko, in fairness para din pala itong mga tao. Sabi ko nga, para ako nanonood ng live performance. Pero napakahiwaga, napaka-cool. Tsaka parang bagong experience siya para sa akin. Kasi again, first time ko nga makakita ng ganun. Tas first time ko lang ding makapag-alaga ng aso. I mean, I'm just a new fur mom, ganyan. Furry, ganyan. Furry. So wala lang, na-share ko lang kasi kanina narinig ko sa usapan ng tambalan na usapang hayop. Hayop kung magmahal. Ano daw yung kaya mong gawin para sa pagmamahal mo sa aso? Tapos natawa ako dun sa part na, dinakot gamit yung kamay yung pupo na aso. Ang baboy. Kahit nga ako kahit mahal na mahal ko yung mga aso namin, parang hindi ko kayang dakutin ng gamit yung kamay yung pupo. Kailangan may tissue talaga, tapos aalkoholan mo kasi iba rin talaga yung mga tae tsaka mga ihi ng aso. Pero syempre mahal natin sila kaya tagasunod tayo sa kanila. Yung sahod natin doon napupunta, alam mo yon. Okay lang, ganoon naman talaga tayo magmahal Pero buti na lang din, marami rin nagmamahal sa atin. Parang katulad na lang ng Trinity University of Asia na pinangaralan
ang Love Radio kagabi. Yes, kabisyo, dahil ang 90.7 Love Radio ay ang FM Radio Station of the Year ng Platinum Stallion National Media Award 2024. At syempre, hindi lang po ito ang natanggap ng Love Radio dahil meron ding natanggap sina Nicole Ayala and Chris Chuber bilang Female and Male Disc Jockey of the Year. At syempre, ang FM Radio Program of the Year, hey, tambalan na. At isa po talaga itong patunay. Patunay kung gaano nyo po kami kamahal. Oh, thank you so much, guys. Hindi natatapos talaga ang Valentine's. Anyway, hindi rin matatapos ang pag-spread ko ng good vibes and at the same time, beauty. Wow! Lakas yarn. Yes, dahil 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito at yung kapiling babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only Basa Princess, DJ Rocky Tera. And today, Friday, araw ng mga aso. The araw ng mga ma-el, as in malalambing. Pwede rin ma-el as in malinis sa katawan. Or ma-el as in maloko. Kaya naman, eto na po, ibibigay ko na ang patikan ng SPG. As in super backganern secret file. Hindi na ako nagsuot ng bra. Pero nagpanty ako. Sabay bukas ng pinto. OMG. Walang bra, nakasalawal, tapos binuksan yung pinto. Wow, may gustong ipakita, may gustong patunayan. Ano kaya ang nakita? At ano ba yung hindi dapat makita? Pero kung sa bagay, pag nasa loob ka ng bahay, di ba? Sa mga girls out there, sige nga, amin kayo. Nagbabra pa ba kayo? Di ba pag sa bahay, pagdating doon, I'm free! Ganon yung feeling natin kasi tinatanggal na natin agad yung mga bra natin. Pero yung salawal, parang hindi. Agad-agad. Maghilamos ka muna and all. Tapos kung wala ka namang bisitang darating o ine-expect, parang wala na sa atin yung hindi pagbabra. Total, wala rin namang kailangang saluhin. Ay, sorry, hindi pala nakaka-relate sila Tanya Chinita sa mga sinasabi ko. Charot! Tuwidarot! Oo, kasi syempre kapag World Cup yung meron ka, kumbaga, hindi lang pang Cup A, Cup B, Cup C, kundi World Cup yung meron ka, talagang kailangan ng panapo. Pero kung cupcake lang yung meron ka, kahit hindi na, kahit nga magsando ka lang Charot, darot. Anyway, nakaka-curious naman ang ating SPG Secret File Sender. Bakit naman kaya hindi nagbra? Tapos nakapanty lang, tapos biglang pubuksan yung pintuan. Abangan mo yan sa akin pagbabalik, kasama mo si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang. Hindi lang sa sopa, sa sahig, kundi sa kalsada. 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Backganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!